hindi tayo magkakapareho ng kandidato. Totoo. Pero ibig sabihin ba nun na ako na ay magmumukhang bobo dahil siyang napili ko at ikaw na yung magiging matalino? Hindi ba't pareho lang tayong Pilipino? Huwag kang magalit sa akin porket hindi magkatugma ang ating gusto. Kaya nga, merong tinatawang na halalan para tayo ay bumoto. Huwag mong siraan ng tao porket hindi ito ang sinisigaw ng iyong puso. Iba yung paninira, iba yung pagpapakatotoo. Huwag mong sabihin na yan ba ang kandidato mo? Walang modo, walang respeto, may pera pero walang talino, manluloko. Hindi naman kayang panindigan ang mga salitang ipinabato. Palagi na lang nakaupo, palaging nagbubuhat ng sariling bangko. Ngayon tatanungin ko kayo, kailan pa tayo nagkaroon ng presidenteng perpekto? Wala, dahil mula noon hanggang ngayon, nandyan pa rin ang panghuhusga. Walang pagkakaisa, dahil kahit sinong maupo ay palagi na lang nagigisa ang rekado. Walang suporta, umaapaw na paninira, punong-puno ng pamumuna. Kaya paano tayo mangunguna? Paano natin maiaangat itong bansa kung tayo rin mismo ang problema? Minsan iniisip ko kung ang iniisip ba talaga natin ay ang kapakanan nitong inang bayan o ang pagkapanalo lang ng kandidatong nakalagay sa ating listahan. Siya ang napili mo? Pwes, hindi kita pagbabawalan dahil yan ay iyong karapatan. Pero huwag mo rin akong sisiraan at huhusgahan porket siya ang aking sinusuportahan. Palagi mong tandaan na kailanman ang pagbabago ay hindi natin masisilayan kapag ang pagiging utak talang ka ay palagi na lang natin hahayaan. Wala akong binanggit na pangalan dahil kahit sino pa ang manaig sa halalan, Pilipinas pa rin ang dapat natin ipaglaban.